Sulaw man. Tupong ng lubot oh. Oh, parte naghanag bunga. Inahaga tupong ng lubot. Hmm? Bunga. Dasok kay dasok. Puti lang. Nagputi lang. Atong tirahon ning pinaka-master mo malot. Oh? Baliwaraw. Oh? Wala gipang pahid-pahiran lang ang bunga. Wala gipahid lang papel ba sa mangga. Oh, pilit ta yun. Yung anak sila kahod malot. Kurot na yun. Magwapa pa siguro na. Lokal. Lokal na, lokal. May pagwapa na ron. Para nabilin dia. Sa langit to. Sabi, Taligsik. palit pa may ugtuan. Tuwain. Kadaghanan ng mga puti ng agi. Huwag kayo na puno. Puno kayo. Dasok ko. Dagang bunga ng mga dapit ya. Kaya no, sobrang nagatos. Bukas pipino eh. Kaya siya ni bunga ni pipinuhan eh. Palit ang pipino dito sa Kwankin. Ha? Isa naman na, tunga. Tunga naman na. O mga isa na kapino. Akin na ako, isa. Tama pa din na. Batihon. Mamahuman, ugma. Na o, pa o. Pa o. Dagan pa kayo ng bunga ho.